May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hear the music of the heart. Let our music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Narito na ang mga nagpapagang balita. Bilang ng namatay sa COVID-19 sa Baguio City, bumaba. Pagkamatay ng mga fully vaccinated, ine-imbestigahan. Pulis na namaril sa mag-ina sa Tarlac, hinatulan na. Attorney Marie Rafael, itinalaga na ng NAIA bilang General Manager ng Benguet Electric Cooperative. Mga programa at proyekto ni Mayor Singson, inilatag sa huling State of the City Address. Ano ang patakaran kapag ang due date ng credit card ay naitapat sa holiday o weekends? Ang sagot, alamin sa Ikaw at ang Batas. Restaurant, susi para matulungan ang mga lokal na alagad ng sining. From the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Hinihikayat ng pamahalang lungsod ang mga taga Baguio na magpabakuna na. Iniimbestigahan naman ang pagkamatay ng 4 na fully vaccinated. Magbabalita si Charles Limon. Dumating na ang karagdagang bakuna sa Baguio, kaya hinihikayat ang mga residente, lalo na ang mga senior citizen na magpabakuna na. Meron po tayong mga at-risk na population and they are our senior citizens. And what we saw is that the fatality rate increases to 28% if they are 80 years old. 70 to 79 years old, your risk of dying is 12.25. If you're 80 to 89, it's 20.63. And if you're 90 and above, that's 22%. So, in general, it's really 1.50. It's really 1.95. But when we zoom into their ages, ito po yung pinakamataas na chances of dying. So, hindi 50-50, no? It's 20-80. Okay, so 20-80. So, sila po yung mga gusto natin talagang i-reach for the vaccination. Dahil sa rollout ng bakuna, naobserbahan ang pagbaba ng mga critical at severe cases ng COVID-19 sa lungsod. Kung makikita nyo, yung palo ng kaso natin ngayon is more than 80 na po araw-araw. Dapat nakikita na natin punong-puno na yung hospital. Pero everyday nakikita natin na 70 to 80% of our cases are mild. So still vaccination can help prevent severe and death related to COVID. Target mapataas ng 1,000 ang bed capacity ng mga isolation facilities ng lungsod upang magsilbing step-down facility sa mga asymptomatic to mild cases ng COVID-19. Ang ating isolation center is mga 25 to 30% occupied lang. Pero despite of this, dinadagdagan natin. Ang target namin is to increase this to 150. Ang last time na sinabi sa akin ng Cebu, we can increase Santo Niño by 167. At tinitin lang namin yung structural implication nito kasi magdadagdag kami ng isang palapag sa Santo Niño. No? Pag nadagdagan natin yon, nasa more than 1,000 na tayo. Sa huling tala ng pamalang lungsod, papalo na sa halos 93,000 ang mga fully immunized ng COVID-19 vaccine. 131,000 pa
ang naghihintay ng second dose. Pero binabantayan ng City Health Services Office ang pagsulpot ng mga breakthrough infection sa lungsod. Ito ang mga pasyenteng nabakunahan na ng COVID-19 pero tinamaan at nakaranas pa rin ng mild hanggang sa moderate na COVID-19 infection. Yung mga breakthroughs po natin, majority are asymptomatic to mild. Asymptomatic to mild. Okay. So, kung meron tayong severe, for example, ang snapshot ko lang to ha. Just yesterday, I did a snapshot among our cases at the hospital. Okay, 5 lang po ang severe. So, 5 lang. Like, ganito kadaming na-admit, 5 lang yung severe doon na vaccinate. 4 na taga Baguio na vaccinated ang namatay dahil sa COVID-19. Iniimbestigahan na ito ng mga eksperto. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Guilty ang hatol sa pulis na namaril sa mag-ina. Ang detalye ng balitang yan ihahatid ni Christine May Terrado. Kita sa video ang pamamaril ni Police Staff Sergeant Junel Nuesca sa mag-inang sina Sonia at Frank Antonio Gregorio. Dahil ito sa kanilang alitan tungkol sa pagpapaputok ng boga. Matapos ang 8 buwang paglilitis, hinatulan ng guilty ni Paniki Tarlac RTC Branch 106, Judge Estela Marie Asuncion, si Nuesca sa kasong double murder. 40 taong pagkakakulong sa bawat kaso ng pagpatay ang parusa sa kanya. Pinagbabayad din ito ng danyos na halos 1 milyong piso. Justice is finally served with the conviction of former Police Sergeant Jonel Nuesca. Nauunawa namin ang pakiramdam ng pamilya Gregorio na hindi ito sapat sa bayolenteng pagkawala ng buhay ng kanilang 2 kaanak. Subalit na ipakita dito na umiiral ang hustisya sa ating bansa at kailanman ay hindi kinukonsinti ng inyong Philippine National Police ang mga ganitong uri ng pulis. Ikinatuwa ng pamilya Gregorio ang hatol. Hatol, wala tayong magawa. Sila ang gumagawa naman ng batas. Talagang sa akin naman, napatawad ko na yung taong yun. Talagang napasagdus na. Basta pagdusahan niya lang yung mga nagawa niyang kasalanan sa ating pamilya. May mensahe naman si Tatay Florentino sa pamilya ng pulis. Sa akin naman, hindi naman ako galit sa kanila. Talagang ewan ko bakit nila nagawaan gano'n. Sana naman kung magkakaroon sila, kaalitan, kung gano'n ang mainit ang ulo nila o kaya, basta itaan lang sa magandang usapan, maano naman yun. Tignan mo ngayon, maraming nasirang pamilya. Katulad na, yung anak niya, nag-iisa. O ano na kinabukasan nun, lalo na, buti nga ngayon. Medyo hindi face-to-face. Kung hindi, nabubuli lang ng mga yung kawawa yung anak niya. Nangihinayang ako sa kinabukasan na anak niya. Panatag na ang loob ng pamilya Gregorio dahil protektado sila ng mga pulis. Talagang protektado pa dahil pa kami ng mga pulis dito dahil binabantayan pa rin kami. Talagang inosurvey kami ng mga pulis kung ano lagay dito. Talaga ngayon napanatag na rin ang loob namin. Bagamat nakamit na ang hustisya, hindi raw nito kayang burahin ang labis na pangungulila ng pamilya sa mag-ina. Christine May Terrado para sa Luzon Headlines. Doon naman sa credit cards, usually meron tayong due date na nilalagay sa statement of account na padala ng ating mga credit card companies. Siguro ang isang tanong lang ng ating viewer is, if the due date of my credit card falls on a Sunday, can I pay my credit card dues next day, which is a Monday?
Meron pong provision ng Section 23 of Republic Act 10870, otherwise known as the Philippine Credit Card Industry Regulation Law. Very specific yung Section 23. At ang sabi niya, if the payment due date falls on a weekend and regular national holiday, the card payment due date is automatically moved to the next business day. And of course, yung payment mode, pwede mong bayaran through the banks, pwede mong bayaran through GCash, etc. Pero dapat ang credit card companies ay hindi mag-charge ng interest for 1 or 2 days delay. Ang sabi dito sa batas na ito hindi lang Sundays but weekends. So it includes Saturdays and Sundays. Suppose Monday is also a holiday. Kailan mo babayaran yung credit card due? Then you go to the next business day, which is Tuesday. So ang importance ng provision na ito is the credit card company should not be imposing surcharges for late payment of credit card dues. Pag itong due date na ito falls on a weekend, regular national holiday, or special holidays as provided for by our government. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, Attorney Marie Rafael, opisyal nang itinalaga ng NAIA bilang General Manager ng Benguet Electric Cooperative. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat: beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, cookies, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation.
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Inilabas na ng National Electrification Administration ang appointment ni Attorney Marie Rafael bilang bagong General Manager ng Benguet Electric Cooperative. Ang detalye sa report. Ito ang eksena kanina sa harap ng tanggapan ng Benguet Electric Cooperative. Hindi makapasok ang mga consumer para magbayad dahil sarado ang gate. We had to close the headquarters because we received an earlier report that there will be a forced entry, and we do not like that magkakagulo tayo. So as a precautionary measures, we just had to close it to ensure that there will be peaceful and receiving of whatever documents are going to be done. Ibaga sir nga bawal sir, basta di safety officer nila. Sir, order ta. Pasensya mo sir ata ni sumut order da makanya nga ka agalat si video sir. Imbaga na mo nga in order ta kano kanya na ito nga mati kano ko basta i-continuous na kano picture. Dito yaman lang war sir na mga dita solaryo. Mag-alas 4 ng hapon nang dumating ang mga kinatawan ng National Electrification Administration para ipasakamay ang appointment ni Attorney Marie Rafael bilang General Manager ng Beneco. Nakantabay naman ng mga pulis para panatilihin ang kaayusan sa lugar. Ang nakasaad po doon ay ang ini-endorse po si Attorney Rafael. Okay. Yun lang po. Other than that, wala lang. But anyway, the nangyari tatay is only a receiving. We would like to believe that the board will act accordingly and will act. Ayon kay Attorney Marie Rafael, ngayong opisyal na siyang naitalaga bilang General Manager, agad siyang maglalabas ng memorandum para sa mga empleyado na kailangang maituloy ang serbisyo ng kooperatiba. Dagdag pa niya, hindi niya pipigilang magsagawa ng protesta ang mga empleyado basta't hindi nila haharangan ang mga entrance at exit ng Beneco compound. Inilatag ni Candon City Mayor Singson ang kanyang mga programa at proyekto sa kanyang pinakahuling State of the City address. Ang detalye sa report ni Nisel Benitez. Dinaluhan ng mga opisyal ng LGU Candon City, department heads, barangay captains at iba pa ang State of the City address ni Mayor Erickson Singson. Dito niya inilatag ang mga nagawa niya bilang local chief executive ng siyudad. Ayon kay Mayor Singson, espesyal ito sa kanya dahil ito na ang huling soka matapos ang 3 termino niya bilang leader ng lokal na pamahalaan ng Candon. Marami na ang nagawa ng alkalde para sa kanyang kababayan, lalo na ang programang pang-istruktura, pang-agrikultura, pangkalusugan, kasama na rito ang pagpapaunlad ng turismo, social services at trabaho. Na-bring up dagitoy kan isot yung trabaho tayo. Kas ta dagitoy iti tay suda iti priority na isang adato na agserbi ket gapo kadagiti pagserserbian tayo na Candon. May kadwa ket of course dagiti mat citywide nga projects tayo na nararamin ba iti city kas kadagiti infrastructures na mangtulong iti ekonomiya tayo.
Naging pagsubok din sa kanya ang pagdating ng pandemya kung saan naging prioridad nila ang pagbibigay ng tulong sa mga tao lalo na noong kasagsagan ng nationwide lockdown. Dito rin niya pinuri ang mga frontliner dahil sa walang sawang serbisyo nila sa pakikipaglaban ng COVID-19. Kas may isang doktor kat dagiti programa tayo iti benleg iti health kat dagiti assistance nga may tutod ka dagiti masaksakit, financial assistance kan dagiti mat to the other sectors like the senior citizens kat dagiti may tutod na maintenance kan vitamins kat natutukan mo iti health sector tayo. Marami na ding ordinansa at resolusyon ang pinasa ng opisina ng Sangguniang Panlunsod na pinangungunahan ni Vice Mayor Cristel Singson, lalo na ang batas tungkol sa kasalukuyang kinakaharap na pandemya. May panggap apo iti dati pandemic tayo sumot ti madam mga sangsangon tayo tata, naaramid apo dati ordinansa nga mangi latag dagiti pagalagadan nga masurot kas pangarigan dagiti minimum public health standards tayo dagiti nangrunaan nga dapat nga surutan dagiti tattao tapno maprotektaran dahan lang nga iti bagida no diket di pati iti sibubukol nga pamilyada ket dagiti nga ordinansa apo ket adda iti karampatan nga penalty na no dati nga sumurot no pay papanmat iti transportasyon ket adamat iti ordinansa tayo may papan iti dagitoy franchise tricycles tayo nga dapat ket sumurot dalat ta iti paglintagan nga may salaang iti pasahero nga isakayda tapno maiwasan tayo iti panakawaras iti virus nga sangsangon tay tataagdama. Sa pamamagitan ng suporta ng mga barangay captain, naging maganda ang pagbabahagi ng proyekto at programa ng lokal na pamahalaan sa tulong na rin ng mga residente ng syudad. Amin nga datoy buo nga termino ni Mayor kat naimatangak nga talaga nga mayat. Ado ti nagbaliwan na iti syudad tayo. Iti daytoy nga hantayin expectar nga pandemya kat response wise dagiti inararamid ti city nga idadaolwan ni Mayor Erickson kat makitakmat nga mayat iti kinalabasan na ti amin. Samantala, laging nakasuporta si Attorney Claire ang asawa ni Mayor Erickson sa mga proyekto na kanyang ipinapatupad para sa ikabubuti ng lahat. O sa kapacity po so apo ni Mayor kat adda akman ni po didi first day na po ngagtugaw kat adda nga si suporta kinya na apo giti amin nga programa na aglalo diti kwati tungkol lagi ti kababaihan nagiti programa ti kababaihan nga makiki-join na mat apo daragiti naitutod mimutan apo nga tulong. Muli namang nagpapasalamat si Mayor Singson sa tuloy-tuloy na suporta ng mga Candonians sa mga programa ng lokal na pamahalaan. Dati 1.5 years or more nga dati ti pandemyan kat adaw mati nasursuro tayon adaw madagit experience tayo o kasano ti nga protektaran ti bagi kan ti pamilya tayo iso nga kan ti panagtulong tayo pa iti komunidad iso nga ituloy tayo iti panagtitinulong ta manan hangakaya iti gobyerno lang daytoy kat so nga idawdawat ko iti full support ken cooperation iti komunidad. Mula dito sa Candon City, Ilocos Sur, Nisel Benitez para sa Luzon Headlines. Susunod, restaurant sa Baguio, susi sa pagtulong sa mga lokal na alagad ng sining. Ang kwento sa pagbabalik ng Luzon Headlines. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal.
The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. Video Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Susi ang isang restaurant sa pagtulong sa mga lokal na alagad ng sining. Ang kwento sa report ni Paul Baldoza. Pagtutulungan, ito ngayon ang naghahari sa isang restaurant sa Tip-Top Ambuklao Road. During the pandemic, halos lahat ng tao naapektuhan talaga. Ultimo, restaurant owners ka or hindi, or if you're working in the corporate world, talagang naapektuhan. And isa dito yung mga local artists natin dito sa Baguio kasi medyo namatay ang nightlife dito sa Baguio. So isa sila sa mga naapektuhan. And then when we open Fat Boys, gusto namin yung ganito, yung makapag-offer kami ng chance sa kanila uli para ma-showcase yung music nila, yung talent nila. So, nakakatulong din kami kahit papano, kahit kapiranggot, at least nakakapagbigay kami ng tulong, not just for our staff, but also to the local musicians of Baguio. Tunay ngang malaki ang tulong nito para sa mga local musician ngayong pandemya. Dami po talagang naitulong sa amin yung mga ganitong resto, mga bars, kasi especially po sa aming mga musicians, konti lang po yung tumutulong sa amin talaga. So bali kami po, parang tinatayo lang po namin yung sarili namin para makakuha ng trabaho. So bali po yung pagtutugtog po namin or kahit po sa ibang musicians, mahirap po sila makakuha ng mga events like wedding, like debut. Kasi nga po unti na lang po yung dahil po nga sa pandemic. Hindi ka lang mabubusog sa talento ng mga local artists na tumutugtog dito dahil sulit din ang mga pagkain at inumin habang ine-enjoy ang kanilang view na hatid ay refreshing vibes. Well, right now, our opening hours is at 8 a.m. to 10 p.m. Nag-o-offer na rin kami ng breakfast plates.
So we have our English breakfast, Filipino breakfast, American breakfast, and we also have our coffee series, both hot and cold. One of our best sellers here is the Fat Boys Signature Sandwich. So it's a sandwich with beef and mushroom, and then it has fries and onion rings on the side. And of course, yung house specialty namin dito is yung grilled tuna panga, and the pork kebabs. We offer as big as 15 inches tuna panga and tuna belly dito sa resto, both for dine-in and for takeout. Isama mo pa sa listahan ang kanilang lasagna, Fat Boys Burrito, Yogurt Bowl, Dairy Tat at ang kanilang shorties bread na gawa sa kalabasa. A great place away from the city dahil enjoy na, nakakatulong pa sa mga local artists sa gitna ng pandemya. Paul Baldoza para sa Luzon Headlines. Disability is not inability. Yan ang motto ni Nicole Mendoc ng Dagupan City. Pinakamahirap po nung elementary po ako. Pero nung elementary lang po yun, yung lagi na ng mga bata, ganyan, nilalagi. Bata po sila. Parang hindi pa po nila alam yung mga ganitong bagay. Kaya naiintindihan ko naman po. Pero nakaka-touch lang. Na habang tumatanda sila, doon nila nare-realize na parang dati na-like nila ako. Pero ngayon, parang yung light niya, si Ate Nicole yan, ganito, ganyan. Tapos matalino kaya, magaling ko sumayaw. Parang ganun po yung pananaw nila sa akin noon. Parang nababago ng panahon dahil nga po sa mga pinapakita ko. Consistent honor student, dancer, singer, active Girl Scout, and student leader. Di pa aawat itong si Nicole. Bukod po sa pagiging officers po ganyan sa iba't ibang organization, sa school or sa barangay, isa din po sa mga achievements ko po is yung consistent po na with honors mula elementary to now, and sana tuloy-tuloy. Tapos nag-graduate din po ako valedictorian ng high school. Yes po. Tapos, parang, yun na yung pinaka-ano ko po kasi nabibig. Proud yung mga parents ko sa akin, ganyan. Tapos, achievement ko po yung maging proud lang sila, okay na po yun. Bagamat inborn ang orthopedic disorder ni Nicole, hindi ito naging hadlang para sa kanya upang maging aktibo. Parang nag-boost po yung faith ko. Ganon. Dumating sa point na yung may buhay ako na hindi maganda yung mga problema, ganyan, na lagi ako nilalamon ng lungkot. Pero simula nung nagkaroon ako ng malakas ng faith kay Lord, namold yung yung faith ko and confidence ko sa sarili na kaya ko to. Tapos alam kong may gumagabay sa akin araw-araw. Na parang nalagpasan ko yun na parang, bakit napagdaanan mo na tumalagpasan mo? Ganun, parang nakaka-proud lang kasi nabago ko yung sarili ko in a better way kaysa sa dati na parang lagi nalaglag mo na hindi, walang kilawas sa sarili, walang confidence na ganito lang ako, ganito lang ako. Pinaka-nakaka-proud para sa akin. Sa pamilya at mga kaibigan, humuhugot ng lakas si Nicole. Yung mga iba pa pong mahirap para sa akin is yung din ng hagdan, ganyan. Pag-akyat ko ng hagdan, kasi nga po, tas yung mga paglalakad din po, medyo mahirap sa akin. Pero, hindi naman po yung mga friends ko para alalayan ako, tas gabayan ako lagi. Para dadagihin nila ako, ganyan. May malaking pangarap si Nicole para sa mga kapwa niya person with disability. Pangarap ko pong maging IT someday. Gusto ko rin pong parang gumawa ng mga apps, ganyan. Gumawa ng applications, ganyan po na mga gamit ng mga karamihan, ng mga kabataan ngayon. Ganyan po, na alam ko makakatulong sa kanila. And gusto ko rin po na magkaroon ng
maging successful someday. Patunay ang kwento ni Nicole na hindi hadlang ang kapansanan upang maging masaya at buo. Pananampalataya at pagsusumikap lamang ang kailangan. Dahil sa buhay, laban lang. Irish Kawili para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.